Isang masayang araw po muli mga katoto. Kung napapansin niyo po sa inyong mga screen ay may mga numbers na naman at operations. Pero bago mo sapin dyan ay welcome muna sa ayun na nga mga katoto. Ngayong araw ay tatalakayin natin yung operations on fractions. Ang mga operation ng fraction ay yung addition, subtraction, multiplication, and division. So bago natin talakayin yung mga operation ng fractions, ay unahin muna natin yung simplifying of fraction. Sa simplifying fractions, kailangan ay sa ulo natin yung multiplication table dahil kailangan natin hanapin yung mga prime factor of the numerator and the denominator of the fraction. So, halimbawa, yung example number 1 ay 6/22. So, ang factor ng 6 is 3 and 2. So, ang factor naman ng 22 is 11 and 2. Para ma-simplify natin at ma-reduce natin sa lowest term yung ating fraction, ay kailangan natin i-cancel yung magkaparehas na number sa numerator and denominator. So, mayroon tayong 2 sa numerator, mayroon din tayong 2 sa denominator. So, ang natira ay 3/11. So, ang tamang sagot ay 3/11. Sumunod, sa example number 2 naman ay mayroon tayong 9/15. So, ang factor ng 9 ay 3 and 3. Ang 15 naman ay 5 and 3. So, cancel ang isang 3 sa taas, cancel sa baba ang 3. So, ang natira ay 3/5. So, ang tamang sagot ay 3/5. Sumunod, sa example number 3, mayroon tayong 8/20. So, ang factor ng 8 is 4 and 2. Yung 4, pwede natin i-factor ulit. So, 2 and 2. So, 2 and 2 and 2. Yung 20, ang factor natin is 10 and 2. So, ang 10 ay pwede pa rin nating basagin. So, 5 and 2. So, cancel ang 2 and 2. 2 and 2. So, ang natira natin is 2/5. So, yan ang tamang sagot. 2/5. Sumunod, example number 4. Mayroon tayong 10/45. So, ang 10, ang factor natin is 5 and 2. Ang 45 ay 9 and 5. So, mayroon tayong, ang 9, pwede pa natin i-factor ulit. So, 3 and 3 ang 9. So, mayroon tayong magkaparehas yung 5. 5 and 5. Tapos, ang sagot is 2/3 times 3 is 9. So, ang tamang sagot is 2/9. So, let us take example number 5. So, yung number 5 is 7/35. Yung 7, ang pinaka-factor lang niya is 7 lang. Yung 35 is 7 and
5. So, cancel natin ang 7 and 7. So, ang matitira is 1/5. So, ang tamang sagot ay 1/5. Sumunod, example number 6. Sa number 6, 30/75. So, ang factor ng 30 is 15 and 2. Yung 15 ay pwede pa nating i-factor. So, 5 and 3. So, 5, 3, 2. Yung 75 ay 25 and 3. So, ang 25 pwede pa nating i-factor. So, 5 and 5. 5, 5, 3. So, cancel ang parehas 5. Cancel ang 3 and 3. So, ang tamang sagot is 2/5. So, ang tamang sagot is 2/5. Sumunod, last example sa simplifying. Number 7, 27/45. So, ang factor ng 27 is 9 and 3. So, ang 9 ay pwede pang i-factorize. So, 3 and 3 and 3. So, ang 45 naman is 15 and 3. Ang 15 ay 5 and 3. So, cancel natin yung parehas 3. Yung parehas 3. So, ang natira is 3/5. So, ang tamang sagot ay 3/5. So, yan ang pag-simplify ng mga fraction. So, let us take multiplication ng fraction. Let us multiply fractions. Sa multiplying ng fraction, kailangan natin i-multiply yung both numerators and denominators. Pero kung kailangan natin i-simplify ang sagot or i-reduce to lowest term, kailangan natin yung prime factorization. So, let us take example number 1. So, ang number 1 ay 5/6 times 2/3 is equals to 5 times 2 over 6 times 3 equals, or kung ipa-prime factor na natin, yung 5, ang prime factor ng 5 is 5, yung 6 is 3 and 2, yung factor ng, so times muna pala, yung 2 is 2 pa rin, yung 3 is 3. So, ang cancel natin is 2 and 2. So ang natira is 5. Sa denominator is 3 and 3. So, 3 times 3 is 9. So, ang tamang sagot is 5/9. Sumunod, sa example number 2 naman, mayroon tayong 2/3 times 4/5. So, kung proceed tayo sa prime factorization, kung ang 2/3 ipafactorize natin is 2/3 pa rin, times, yung 4 is 2 and 2, yung 5 is 5 pa din. So, kung titingnan natin is, wala tayong ma-cancel kasi walang
magkaparehas doon sa numerator at saka sa denominator. So, kailangan natin i-multiply yung numerator. So, 2 times 2 times 2 is 8. So, 3 times 5 is 15. So, ang tamang sagot ay 8 over 15. Sa number 3 naman ay mayroon tayong 3 over 2 times 4 over 9. So, ang factor ng 3 is 3 pa din. Ang 2 is 2 times yung 2 is yung 4 is 2 and 2. Yung 9 is 3 and 3. So, cancel ang 3, cancel ang 3, cancel ang 2, cancel ang 2. So, ang sagot is 2/3. So, ang tamang sagot is 2/3. Sa number 4 naman ay mayroon tayong 10 over 15 times 4 over 5. So, ang factor ng 10 is, so, equals 5 and 2. Yung 15 is 5 and 3. So, times. Yung 4 is 2 and 2. 2 and 2. Yung 5 is 5. So, ngayon, cancel natin yung parehas 5. So, wala na. So, ngayon is i-multiply natin yung numerator. 2 times 2 times 2. 2 times 2 is 4 times 2 is 8. So, 8 over 3 times 5 is 15. So, ang tamang sagot is 8 over 15. So, yan ang pag-multiply ng fraction. So, mabilis lang. Sumunod ay i-tackle natin yung division ng fraction. Okay, mga katuto, let's take division of fractions. So, sa pagdidivide ng fractions, kailangan natin yung kailangan pa rin natin na sa ulo natin yung multiplication table at kailangan yung unang fraction ay i-multiply natin sa reciprocal ng pangalawang fraction. So, dapat kailangan alam natin yung mga prime factors. So, let's take example number 1. Sa example number 1 ay mayroon tayong 6 over 15 divided by 2/4. So, ang reciprocal na, ang una natin gagawin is, kukopyahin natin yung unang fraction. Tapos, i-multiply natin siya sa reciprocal ng pangalawang fraction. So, yung 6/15 is kopyahin natin. Tapos, i-multiply natin sa reciprocal ng 2/4. So, babalik rin natin. 4 over 2. So, yung factor ng 6 is 3 and 2. Yung 15 is 5 and 3. Then, multiply sa factor ng 2 and 2 over 2. So, may nakikita tayo magkaparehas na number sa numerator and denominator. So, ang 3 and 3 cancel. Then, yung 2 and 2 cancel. Ngayon, yung matitira is 2 and 2 sa numerator. Sa baba is 5. Then, i-multiply natin si 2 times 2
So, ang sagot is 4. Then, 5. So, ang tamang sagot is 4/5. So, ngayon, sa pangalawa ay mayroon tayong 30/27 divided by 3/4. So, unahin natin, kopyahin natin yung 30/27 times reciprocal ng 3/4. So, 4/3. Ngayon, yung i-factor natin sila. So, equals, yung 30 is 15 and 2. So, yung 15 ay pwede pang i-factor. So, 5 and 3. So, 5, 3, 2. Over, yung 27 is 9 and 3. Ang 9 ay pwede pang i-factor. So, 3 and 3. 3 and 3. Tapos, 3. Times, yung factor ng 4 is 2 and 2. Yung 3 is 3. So, cancel. So, cancel yung 3. Cancel yung 3. Tapos, wala na. So, yan ay i-multiply natin si 5 times 2 is 10 times 2, 20 times 2 is 40. So, ang sagot sa denominator is 3 times 3, 9 times 3 is 27. So, ang tamang sagot is 40/27. Let us take example number 3. Sa example number 3 ay mayroon tayong 4, 9 at saka divide mo sa 5, 6. So, kopyahin muna ulit natin si 4, 9. I-times natin sa reciprocal ng 5, 6 is 6, 5. Tapos, i-factor natin si 4, 2 and 2. Yung 9 is 3 and 3. Times, yung 6, ang factor niya is 3, 2. Si 5 ay 5. So, equals or i-cancel muna natin. 3 and 3. So, yun, wala na. So, ang tamang sagot natin is 2 times 2 is 4 times 2 is 8. So, yung sa baba is 3 times 5 is 15. So, ang tamang sagot is 8/15. So, let us take example number 4. So, sa example number 4 ay mayroon tayong 2/3 divided by 10/12. So, kopyahin lang din muna natin si 2/3. Tapos, i-multiply natin siya sa 12/10. Tapos, i-factor natin si 2/3. So, ang factor ni 2/3 is 2/3 pa din. Times, yung factor ng 12. So, ang 12 is 6 and 2. Si 6 ay pwede pa rin factor. So, 3 and 2. So, 3, 2, 2. So, ang 10 ay 5 and 2. So, tingnan natin kung meron tayong makaka-cancel. So, si 3 and 3. Si 2 and 2. So, ang magiging sagot is 2 times 2, 4. Then,
Ang natira sa denominator is 5. So, 5. So, ang tamang sagot is 4/5. So, ganyan lang kabilis magsagot sa divide. Then, isusunod natin yung addition and subtraction. Ngayon mga katuto, proceed na tayo sa pag-add at pag-subtract ng fractions. Pero bago yan ay mayroon tayong formula sa pag-add at pag-subtract ng fractions. So ang formula is A over B plus or minus C over D equals A times D plus B times C all over B times D. So, ibig sabihin, parang i-cross multiply natin yung fraction, tapos yung sagot sa cross multiplying natin ay ilalagay natin doon sa numerator. Tapos, yung denominator natin ay i-multiply din natin. Tapos, ilagay din natin yung sagot doon sa denominator. Unahin natin yung addition. So, makikita natin ang example number 1 ay 2/3 plus 1/4. So, ang sabi natin kanina, i-cross multiply natin yung fraction. So, equals, kung cross multiplying is 2 times 4. 2 times 4 is 8. Tapos, 3 times 1 is 3. Then, multiply natin si 3 and 4, so 12. Tapos, i-proceed na tayo sa pag-add. Then, ang tamang sagot is 8 plus 3 is 11. Then, denominator natin is 12. So, ang tamang sagot is 11, 12. Sa number 2 naman, mayroon tayong 7 over 15 plus 1/5. So, cross multiply natin. 7 times 5 is 35. 15 times 1 is 15 over 15 times 5 is 75. So, i-add natin. 35 plus 15 is equals to 50 over 75, or pwede nating i-reduce lowest term or i-simplify. Pwede natin siyang i-factor ang 50 at saka 75. So, ang factor ng 50 is 5, 5, 2. So, ang prime factor naman ng 75 is 25 and 3. So, ang 25 is 5, 5. So, 5, 5, 3. Cancel natin yung 5, 5. Cancel ang 5, 5. So, ang final answer natin is 2/3. So, yan ang tamang sagot sa number 2. So, let us take example number 3. Sa number 3 naman ay meron tayong 5, 6 plus 7 over 10. So, ang sagot natin is 5 times 10, 50
plus 6 times 7 is 42. So, 6 times 10 is 60. So, ang tamang sagot is 92 over 60. So, pwede na rin natin siyang i-simplify. So, ang 92, ang factor niya is 46 and 2. So, yung 46 is pwede pang i-factor 23 and 2. So, 23 to 2 over, yung factor ng 60 is 30 and 2. So, 30 yung 30 is pwede rin i-factor. So, 15 and 2. So, yung 15 pwede pang i-factor. So, 5 and 3. So, ang cancel natin is 2 and 2. Cancel ang 2 and 2. Tapos, ang matira natin is 23 over 5 times 3 is 15. So, ang final answer natin is 23 over 15. Ngayon mga katuto, proceed na tayo sa subtraction ng fraction. So, ang formula o procedure ng subtraction ng fraction ay parehas lang ng sa addition ng fraction. So, ang una nating example ay 7 over 9 minus 2/3 is equals to, sabi natin, cross multiplying. So, 7 times 3 is 21. So, 9 times 2 is 18. So, minus 18. So, tapos, i-multiply natin si denominator. 9 times 3 is 27. So, 21 minus 18 is 3. So, copy natin si denominator. So, pwede natin siyang i-simplify. So, ang prime factor ng 3 is 3. Yung 9 is 3. 27 is 3, 3, 3. So, cancel, cancel. So, ang natira natin is 1. 3 times 3, 9. So, ang final answer natin is 1 over 9. So, sa example number 2 naman, mayroon tayong 7 over 8 minus 3/4. So, cross multiplying natin ulit. 7 times 4, 28. Minus 8 times 3 is 24. Tapos, 8 times 4 is 32. So, subtract. 28 minus 24 is 4. So, over 32. So, i-cross mo, natin, is simplest form natin. So, ang prime factor ng 4 is 2 and 2. Yung 32 is 16 and 2. So, 2. Yung 16 ay 8 and 2. So 8 ay 4 and 2. Si 4 is 2 and 2. So, ang
ano natin, cancel natin ang isang 2, cancel pa isang 2, cancel din sa isang 2 sa taas. So, ang matitira natin is 1 over 2 times 2 is 4 times 2 is 8. So, ang final answer natin is 1 over 8. So, let's take example number 3. So, example number 3, mayroon tayong 2/5 minus 7 over 9. So, cross multiplying, 2 times 9 is 18 minus 5 times 7 is 35. Tapos 5 times 9 is 45. So, subtract 18 minus 35 is negative 17. So, over 45. Ang tanong, mayroon bang negative na fraction? Mayroon. So, pero pag nagsulat tayo ng negative, so dapat hindi nakalagay sa gitna ng line. Kasi kung ilalagay natin sa gitna ng line ay mag-iiba na yung value noon. So, dapat kung sino yung nag-negative, doon lang yung sign. Kung si numerator ang may negative sign. Kung si denominator yung dapat na mayroong negative sign. So, yan lang mga katoto. Hanggang dyan na lamang po yung ating pagtatalakay. Sana'y mayroon kayong natutunan at naway ligtas kayo saan man po kayo naroroon ngayon at maraming salamat po sa inyong panunood.